Mangilulugay kami kabaloyan na masanto sa maabig magayaga na kabwasan po das namin. Ipaparuntala kabaluyan sa programan Balitang Bayan numero no morning edition. Dasayan na kabwasan na kabaluyan yung Batalya Biyernes Pitsa 31 la kabaluyan at bulan na Disyembre 2021. Wala nang tulugan na po ito mga kaibigan. Mga butila agagik na balong taon. Si Kuanon Governor Pogi Espino, si Katuya so resulta na disiplina na balansin ng sakay kabaluyan, kaya agagi kata nagmaliw ang Merry Happy pa ang ating Christmas. Lapod patuloy agagi kay mabuba, agagi so mismo na tatawagan tayong COVID-19 dyan Pangasinan. Si Katon imawang agagik so dadalon o akaran na balansin ng sakay kabaluyan. Kaya may salamat tayo. Diyos siya katawan, kwanto niya kabaluyan. Disiplina, yung panangnang tayo, kooperasyon na balansin ng sakay. Agamuran tayo agagi napaabuba na halos na ang dilagagik so COVID-19 jadluyag na Pangasinan. Despite kabaluyan karakul na populasyon na luyag tanamaya may remambabakasyon ni ya malalapod Metro Manila agagi kiululob jadluyag na Pangasinan. Di ba? Kaya pisalamat ang titan o Diyos sa katawan Kuanon Governor Pogi Espino. Magtaryo na lingkor Action Joel Balolong, Technical Control Action Conrad Alvarez. Diyan nga rin nasari kabiyangan na Action Radio Reporter kantabay Timothy Dasayang programa hanggang oras na alas 7. Ilulugay mi kayo namin agagi kaya naimbag na bigat kada kayo amin apaw. Mayo nga buklas kumuyo amin di tanod Western Pangasinan. Sapit-sapit tan mabulaslas maabundansya. Iya kabwasan amin nyularan puro-puron Pangasinense. Puro-puro kang kuta wala rin mistiso agagi ki. Papapat nagagagi kirarami mistison Pangasinense kabaluyan. Ararami ang gapi panangaro da jadluya gagagik. Wadya labat irano panahon na eleksyon, wadya labat irano walay plano da agagik, pero nang kapilabay da, ang kapura jadluyag na Pangasinan. Diba, sa abong da agagik walad paway na Pangasinan. Sanda natan ibaga na manangarurad luyag. Naku po, yari na po tayo. Basta si Kuanan former Governor Amado Espino Jr., si Kwanto niya, Sare Pangasinense, Sare Ilocano, at sa Pangasinan, Tanilocano kabaluyan, agayo na atras, abantin nainay. Kaya abanti Pangasinan, Ilocano, api tayo. Kwanto niya? Sa verse of the day tayo, dasayan kabosan nagagik, at sayan kabosan kabaluyan, manlalapod Psalms chapter 73 verse 26, kwanto niya, my flesh and my heart fail it, but God is the strength of my heart and my portion forever. Kuanon Haring David, my flesh and my heart faileth, but God is the strength of my heart and my portion forever. Psalms chapter 73 verse 26. Parad si kinamintan kabaluyan at sayan kabosan. Alon tila rin manunan nira na balita agagi kadasayan kabosan Pinas Alert Level 2 hanggang Enero 15 agagi kadasayan na kaplasan indeklaratan na Malacanang medical frontliner sa gagik at sinaludoan inlugay ng Pangulong Duterte karuman ng Rizal Day celebration agagik di very good tan uy dayaan at isabong susolusyonan gay mo latan na ninalaks ang kapulata kilata nagagik ha aramay balikbayan tayo kabagagik yung sumpot ira balikbayan niya wala Omicron, imbestigan niya kung nagagik unong itan ng Department of Health at sararayan kaplasan. Pero laan tayo pa agagik kahit ang pinagawan tayo, siyempre, ang tayo lata nagagik, basta no balang sinansakay kabaluyan at iyamot tayo sa tunay na sitwasyon na balang sinansakay agagik, ay talagang magkaroon tayo na balaga problema nadamay, iraramay agan pag yan nadamay agagi kad pangyamot tayo na mismo tatawagan tayo iya sitwasyon tayo agagi inormay na lapuan tayo nagkalulano naninirbyos ka yamut-mutan naku po ay sari ka pamilya mo sabin mo kan sararaman eri kakaarom yan nakatuyaw mo agagi kay di ba
balaga problematan. Good morning po, dakinan Sir Alan Rosario Pabiana. Good morning po, prosperous New Year po, kwanto niya. And salamat po from Alan Rosario Pabiana and Pabiana family. Maraming salamat Sir Alan. Magandang umaga po sa inyo. Tan Ma'am Odkinon Ma'am Salvamar Cansino. Magandang umaga din po Sir Salvamar. Kasi si ngaran nyo lang ti at ngaran na may BE. Tamar, kwanto niya. Salvamar. Anyway, Sir Salvamar Cansino, Happy New Year din po sa inyo. Dagkwanta no, Sir or Ma'am, supanawag ko si kayo But i-confirm nyo pala bangat, bagamat si profile picture yo at laki, baka kilaba la, inkargayo la bangat, wala ramo man kasi. Anyway, tuloy-tuloy tini, alas 6:15 na po ng umaga kabaluyan, sa oras tayo dasayan na kabosan. Ang komersyal ta ni Kupelo, tuloy tayo. Bangka no, halaan tayo, balitaan tayo. Talaran ninyo agagi, kadsayang programa, kasumpalan na komersyal. Aksyon Radyo Balitang Bayan. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin.
Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, kina Blin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon. Tuloy-tuloy tini kabaloyan na dasaya na programa. Alas 6:20 na po ng umaga. Laan tayo natin nagagi kay Rhea Arumniran na balita agagi kadsayang kabusan. Pero amin na public market natin nagagi nak no nasa Rhea sumasaliw. Jad Galvani Street agagi kaya no plano yung ulad ya. Iparada yung ulad arawi luluganan nyo. Anggap ulit nasiksikan nyo Jad Galvani Street agagi. Nakarkila. Tinga magteriyo na lingkor kabalian na midwan timulak na hanap na paradaan tayo. Tagtimot makaloob jay parking space min mulag. Gadaksyon radyo agagik ta pati dalanan mi nak niluluganan. Kaya nandan ni Kupelot ato. Katumi pera pihambalang dalan ti dantay nandan ni. Agmuanta ni supay makanggawa. Agkan talaga makadalan. Katon arawi agagik so pamparadan mo. Si Action Freddy Pardon, primerong salbo na balita. Action Freddy, please come in. Yes, malamig na umaga, Action Joel, and Happy New Year sa lahat. Kahapon, ang celebration, paggunita sa araw ng ika-125th years ng paggunita sa kamatayan ng dakilang bayani si Dr. Jose Rizal ang San Carlos City kahapon ay nakibahagi sa pamamagitan ng simpleng celebration kagaya ng mga nakagwalian ang pag-aalay ng bulaklak sa bantayog ni Dr. Jose Rizal sa Plaza ng Lungsod. Ito pinangunahan ni Mayor Julia Rizelio kasama si Vice Mayor Jose Rizelio at inatendihan din ang mga department city head. Kasama din ang mga opisyal ng Knight of Columbus at ang Kalasyaw Masonic Lodge 449 at silang nanguna sa pagtataas ng bandera ng Pilipinas at itong wreath laying o yung pag-aalay ng bulaklak sa monumento ni Dr. Jose Rizal. Ang tema ng naturang okasyon kahapon, Rizal para sa agham, katotohanan at buhay bilang bahagi ng taon ng selebrasyon ng anibersaryo ng Dr. Jose Rizal sa ilalim ng Proclamation number 126 Series of 2001. Naway gunitain natin ang pagpapakasakit at kabayanihan ni Rizal sa pagkamit ng kasarinlan ng ating bansa. Yan ang nakalahad sa official Facebook page ng San Carlos City Information Office. At nagkaroon ng mahaba-habakan na programa at pagkatapos naman ay matahimik. Matapos ang programa, nagkaroon ng mga picture taking at matahimik namang naghiwa-hiwalay na. Samantala, Son Joel, hanggang ngayong madaling araw, kagabi, umikot tayo dito sa tindahan ng mga firecracker sa harapan ng Central School ng San Carlos City sa Barangay Rojas kung saan kagabi napakatumal. At kinumusta ulit natin ngayong umaga, kumusta ba hanggang sa mga sandaling ito? Napakatumal pa rin. Pero inaasahan nila pagpitada ng alauna ng hapon. Ayan ay magkakaroon ng maramihang pagdagsa ng mga mamimili ng mga firecrackers. Ang mga kapulisan naman ng San Carlos City sa pamumuno ni OIC Chief of Police Lieutenant Colonel Luis Bintura ay nakahanda naman at patuloy ang pag-iikot at nag-inspeksyon sa mga nagtitinda ng mga firecrackers kung nasusunod yung mga alituntunin na nakalagay sa kanilang mga permit galing sa Campo Crame. Una na rito, ang pagtitiyak na wala silang itinitindang mga bawal na uri ng paputok. Pangalawa ay itong kanilang paghanda in case na magkaroon ng sunog, may mga timba sila ng tubig at ang iba naman ay buhangin. At hindi dikit-dikit ang may mga pagitan, may physical distancing din yung itong mga pwesto. Pero mamaya pag inaasahan
na ito ay hindi na masusunod itong physical distancing dahil kaugalian hanggang sa lumubog ang sikat ng araw pagka ganitong 31 ng Disyembre, dyan dadagsay at lulusob ang mga mamimili ng firecrackers para naman gagamitin sa pagsalubong sa bagong taon alas 12:01 ng madaling araw bukas. Mula sa gitna ng Action Friday Fajardo, una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo, Pilipino. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified. World-class quality. Maraming salamat, Aksyon na Freddy Pardo, dasatan niya balita, alas 6:25 na po ng umaga. Ay talaga namin nasukong nata nagagik ya, dagdakal sa tuo, maya mititindaan. Lapod ka ugalian ti mula agagik at dasarayan kaplusan. Kaya antis yung murikat agagik so balon taon, nakukula nagagik at nakno sulamisaan tayo, piano sa kitaon ko no, yan nakno agagik sulamisaan tayo. Ay talaga nung talabala ko, ugalian na Pilipino tang, gano'n supata na to agagik. And then pagkatapos, si Katuti magmamaliwa, reunion na sang kakapamilya ng kabaluyan, di ba? Kaya ingat-ingat po tayo, si Kiran Negosyante agagik, ay akimot, agdumot sasambuti pang kanaunawa, tamananamot na pang kanaunawa. Atagyan nyo ti presyo yung agagik kad ang alagla nagawat na kabayo, nalukso kabayo ha? Si Aksyon Jeric Pasilyawd, karuman niya balita. Aksyon Jeric, please come in. Yes, Action Joel, nagsagawa ng hiwalay na inspeksyon ang Philippine National Police Civil Security Group sa Firecracker Zone sa Dagupan City kahapon. Pinangunahan ito mismo ni PNP CSG Director Major General Jesus Cambay Jr. na layong matiyak na nasusunod ng mga firecracker vendor ang mga probisyon sa kanilang permit na kanilang nakuha upang makapagbenta ng kaputok at mga pampailaw. Masising binusisi kahapon ni Cambay ang lahat ng mga stores at inalam kung may nagbebenta sa mga ito ng imported at mga malalakas na uri na ipinagbabawal na kaputok. Sa kabuuan, ayon sa kanya, nasunod umano ng mga tindera ang mga alituntuning nakasaad sa Executive Order Number 28 at Republic Act 7183 o ang batas hinggil sa pagbebenta, paggawa at paggamit ng firecrackers at iba pang pyrotechnic devices. Samantala, Action Joel, nagpaalala din ito sa mga kawani ng Dagupan City PNP na laging ipatupad ang minimum public health standards upang hindi magkaroon ng hawaan ng COVID-19 kapag nagkakaroon ng bintahan ng paputok sa publiko, Action Joel. Samantala, kahapon din doon sa ating naging panayam kay Pangasinan Police Provincial Director Colonel Richmond Cadina, sinabi niya na sapat ang bilang ng mga pulis para sa pagsalubong ng bagong taon. Ayon sa kanya, ang mga pulis na nakadistino sa provincial at regional headquarters na nakabakasyon ay inatasang mag-report sa pinakamalapit na himpilan ng pulis sa kanilang mga bayan upang umagapay sa pagtitiyak ng ligtas na pagsalubong sa 2022. Ayon sa kanya, nasa maximum deployment din ang lahat ng logistics ng kapulisan sa probinsya kung saan naka-alerto din ang mga mobile patrols, tactical motorcycle units at marami pang iba. Bukod dito, pinalakas na rin umano nila ang kanilang intelligence unit upang mapigilan ang pananamantanan ng mga masasamang loob. Sinabi niya na nakatutok ang kapulisan sa lalawigan kaugnay sa insidenteng talamak sa mga panahong ito tulad ng shoplifting, robbery, maging ng vehicular accidents. Dahil dito dinagdagan na rin umano ang deployment ng mga pulis sa mga mall, plaza, tourist spots, gayon din sa mga simbahan. Yan ang balita mula ng aksyon. Jeric Pasilyao, una sa aksyon, una sa balita. Sama-sama tayo, Pilipino. Action Radio. Live report. Maraming salamat, Aksyon Jeric Pasilyao, dasatan niya balita. Ayan ago kasi agagik so kini, dagsaan natutuo jad simbaan, jad public market una, jad kabusan, hanggang kinya. Kaya riug to, dakil sutuod public market. And then labi kabaluyan jad simbaan. And then paglilabi putukan. Alwaran nyo, sa kuwanan Dr. Roland Mejia agagik at jad sa Ryan Kaplusan, aka cold white alert ira agagik, white alert ira kabaluyan. Ay kumun at dasal tayo kung niya mo ng Dr. Roland Mejia kabaluyan ha. Amata nagagik na Dr. Makmak Mejia di Tanod Bali na Mangaldan. Maya na ninggitod si Kare, maya magkwanta no akin
masyado rin pakakaingit ni Dr. Roland Mejia, maya mangigiwakiwod si katunya. Ay natanagagi kata kwanto niya, dasal po natin na hindi na po madagdagan yung mga nabibiktima po ng paputok. Pero sa agtayo balot nalilikas, agagi kya, amayamay iray nadidisgrasya o ibabatikod patambalan, ya vehicular accident, lapod inkariklis na, likod na inkariklis na agagik, akainumira, likod na kainumira kabaluyan, talagang mambanos basnirad karsada. Si Katutay dakalagagik asay doon sa amin naputukan kasi si kampanya laban ng paputok, grabe. Talagang massive kabaluyan, di ba? And then sa firecracker makers natin kabaluyan, tansare manlalako, vendor sira. Aglara manlalakon aka-display agagi, kira ang kakabalag tan subrad size, iran paputok. Nagingan inyamo dala, iamot-amot dala agagi. Si katon, and then i-discourage na gobyerno, tan Department of Health agagi, kad pangusar na paputok, talaga na duwari epekto niya. Sa epekto to agagi, kad balansin ang sakin, o putukan ka, tanatan at grabe na epekto tumat, at environment tayo. Grabe maka-contribution tutan, at tatawagan tayon. Ay agagi kay, so, di pananawagan sa dyan, climate change tayo kabaluyan, di ba? Si katon umbabagyo la, matindi la. Si kuha na pag-asa, signal number 3, tama na, signal number 5 la. Amay-amay lari pimapaltos, iran forecast na niya. Si nga sami forecast dala matod udit agagik. Di ba kabaluyan, amay-amay tani, ni baga dalaya, unyali kakasilto niya, no, udtanlan, ag tayo kaprepara, tasim prepara tayo, ami forecast dalang bungan. Ang tamanaya at sobra ni sukasilto. Araratan si epiktula na kagagawa na to. Si katon jad ingka anggapoy disiplina tayo, ni tala. Ya umbabawil agagik su kalikasan lapod pa nag-abuso tayo kalikasan tayo. O katon na agyuta na mamamtan, tanagyo napapansin ko anong Dr. Roland Mejia. Kasi aka-concentrate tayo, ami paputok. Ag tayo ang tabalot, ya sa vehicular accident at sa kayod sari culprit, ya manidis karil at marakop, ya pangabot tayo balon taon. Kaya ingat-ingat po tayo, agagi ka, kada sararayan, kaplusan. Alas 6:31, si Paway agay kadperian ng bayan niya sa Nagaw, Sanon Karuman, si Paway Kabuasan 2017, Jad Ngaram 33-29, Jad Labi Agagik Extra Draw 26-18, 2017 33-29 tan 26-18 kabaluyan. Wali ng PM Jad si Katayo Agagik kay ni si kwanto niya Action Joel, pira na, naging bato pa. Akin na expired na sa bagong taon, January 1, 2022, ang 6,200,000 financial cash aid o ayuda na dapat sana, wala na, natanod sa nagawagagik, na dapat sana natanggap ng 31 barangay ng Dagupan City dahil naprobaan at napunduhan na ito ng Sangguniang Palungsod members noong Mayo 14. Mayo 14 pa ho yan mga kaibigan na 8 buwan na ang nakalipas ayon sa budget officer ni Mr. Public Servant Agagik, Brian Lim. Ang mga sumusunod lamang na barangay ang nagbigyan ng financial aid, Mayumbo, 300,000 Agagik. Kasi ako yung dali akin 200,000 labala, akin 300 Ako yung dala Agagik pimigar la kabaluyan so barangay Mayumbo. Dati, hardcore kontrabida, natan kabaluyan, andila. Mangin, 300,000. Barangay 4, 300,000. Lasip Chico, 300,000. Barangay 1, 300,000. Tapuak, 300,000. Herero, 200,000. Barangay 2 and 3, 300,000. 31 ang barangay ng Dagupan City. Ang ibig sabihin nito ay 23 barangay pa ang hindi tumanggap ng ayuda sa hindi konkretong dahilan. Ayon sa budget officer ni Lim, mag-expire na ang ayuda. Kwanto niya ay mag-expire na ang ayuda pagpasok ng taong 2022. Ayon naman kay Councilor Chito Samson, inaproban namin yung 6,200,000
at ang intensyon ng SPI ay dapat maibigay lahat sa 31 barangay ng Dagupan. Mula noong panahon ng mga mayors na si Al Fernandez, Benjilim, Belen Fernandez, parating binibigay yan sa 31 barangay kung ano ang inaprubahan ng Sangguniang Panlungsod, sabi ni Councilor Samson. Nangangamba ngayon ang mga 23 kapitanis dahil tila pinupolitika pati ang pira ng taong bayan na pinunduan pa noong Mayo 14, 2021. Abiyag naman aya. Lahat naman nangangailangan Lahat naman nagtatrabaho. Ngayong pandemic pa. Kuha ng liga ng mga barangay President Marcelino Fernandez. Allocated is 6.2 million divided by 31 barangay. So that is 200,000 per barangay. But now they release already yung 300,000 sa pitong barangay. Paano naman yung ibang barangay? Kuha na Councilor Fernandez Agagik. Hindi kumpiyansado ang mga konsyales sa sagot ng budget officer na si Nilim kung bakit hindi mai-release sa tamang panahon ng pundong pira sa mga barangays na muli ay napunduhan na noong Mayo 14 pa. Kuminto ng mga taga-barangay, nagpasko na, ngayon New Year na, pero bakit pati pira na dapat para sa amin ay hindi binibigay ni Mayor Lim? Porque ata di niya kakampi ang mga kapitan sa politika, inipit nilang pundo. Anita nagagiktan. Kaya ayuda na, naging bato pa agagiktan dyan syudad na Dagupan. O galing Dilawan yan, kuhanan Victor Fernandez Agagik. Naku po, iari na po tayo. Ganyan po magmahal at tumingin po mga kaibigan ang kasalukuyang mayor po dito sa lungsod ng Dagupan. Alas 6:35 na po ng umaga, tuloy-tuloy tinagagi kada programa ang Balitang Bayan, numero 1 Morning Edition. Bagang gano agagi ka, taan na buhay muna tayo. Manila Broadcasting Company. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon. Tuloy-tuloy tini kabaluyan, 16 minuto, Santisya Manalasitid, Kabusan. Patuloy kinin mandurengal da programa ang Balitang Bayan, numero 1 morning edition. Maki Salazar, Bali, Barangay Jimenez, Bali na Mapandan. Good morning, Jessica. Don Maki, kumusta ka lang? Ilalo ang tayo, ya. Bali-bali aniyo mo tab, o bali-bali ani mo tagagig, bagamat adalan tayo na medyo alon untang tumatya bayag ya impandila pagagik lapod sa may tuloy nang tutumbukan niya oran, and then natan at the second crop, di ba? Taton panagbawian kuandamat. Ingat-ingat pa, are dumaralos tayo agagik, pero may dumaralos tayo kabalayan, dis palang amay dismayadura, trato agagik na saray municipal agriculture officer o dinudjad municipal agriculture da agagik, aking kwanyo.
Maraka-raka piray programa na Department of Agriculture tapiano na plef agagik so tatawagan tayo na panagtanom tan ni Daniray ayuda ri dumaralos. Pero grabe mo tagagik so gagaw-gawaon darahin nang nyo di tanod bali na Santa Barbara may reklamo di tanod opisina agriculture agagik at sa ti panangiter yun na Sami certified seeds untan tumutad sa ti abuno ang tagayle bili lang titi abuno agagi kaya iiteriyo lididis palang yado nyo pipiliin nyo kaya po sakinin na ibubus nga udagagi kad sa sanok na linawan na sarami dumaralos midtad Santa Barbara at sa may Farmers Night at Fiesta anto yung pambulati syud sikara ng puyat ang damot kalamur anti kwan nyo agagi at hindi kayo oran dumaralos kwan nyo ta walay parapol yun water pump ang gapo mo sa harapol palbangon la as in talagan ang gapo ayan tulatan na klaseng promisa mamapas no kiray dumaralo sarami akatungtungkot ipapasabi di sanok na linaw da nilulukon da kami la Action Joel kwanda kinoy paano da kilulukon imbus nga udala namin nung Farmers Night ibagaday nimbitan da kami tawalay parapol da water pump ay malikot kami mat nang puyatan me asabi mi lipol bangon ang gapumat asin talaga nang gapo kung ko bakal juma nalagar hindi talaga nang gapo kunda gagi kaya binulatis na kami asay dod satan pati sati certified seeds wala rin interview certified seeds sa gagi agmalaon tubo raram arum expire la sus Mariosip naman agaylatan na kagagawa mambago kimo lagagi ka panangasiyaw no ayudan para dumaralos iteriyo ang kapag yung po politika nagagik naman anunutan ko ta kasi wali ng PMJ si katayo nan message sa gagik kaya at ilulugay kuray amin niran dumaralos kwanto niyan sa monitoring update timot at COVID nan karuman agagi kya walay sakay agagi kya confirm ya case karumanta na sakay 12 so recovery tayo katon si active ya kaso natan jad luyag na Pangasinan 23 agagi kya si maong nya balitan ang gapoy death agagi kya naikuret lapo agagi at COVID sa ibalay kabalayan ay malasiki sa wakas saksakila si Roberto Quintans, good morning po si kayo. Si Bayangbang, Limara, Lingayan, Talora, Rosales, San Carlos, Tanumingan, Parias, Duara, Aguilar, Bautista, Bimali, Kalasyaw, Lawak, Malasiki, Mapandan, Santa Barbara, Villasis, Sakoy. Amin la agagi kaya ang gapula. Amin la agagi kaya ang gapula, Kabaluyan. So mismo na COVID dala agagi, kaya mabuhay po tayo. Katun si Kwantunan Governor Pogi Espino, Kabaluyan. Yan ang bunga ng disiplina ng bawat isa kwanto niya gagik ng Governor Pogi Espino. Di ba, Tongot? Iya talaga, huwag tayo labala ng kakasakit saya. Timulok agagik bilbilang si Governor Pogi at sa amin tatawagan tayo na ipapalapag yun, kaya higpit yun tad Pangasinan, kwanda agagik ya. Di ba? Ay no timulok sa aman Kabalayan, diyan to agawa agagik kay. Naku po. Talaga naman, di alwan unya sitwasyon tayo nata nagagi kay. Nataw, lakad mo, lang ka natatakot. Kung lakad ng gano'n akisiksirkan ka, ag ka natatakot. Pero kay man sisiksir ka nagagi ka, physical distancing ninsan siya, tapi anong tanan. Antayo latan. Ay. Anyway, kagagi ka, tuloy-tuloy, makakimi sakit saya yanun syuk pala bangat agagik. Amay balo pinakalites. Kabaluyan. Mag-usap tayo with Mayor Belen Fernandez year-end edition. Ay agagik at labay min i-share yung pa agagik. Like and share Kabaluyan. Tawali pa kuntis dita nagagik. Yanun dita nun Mayor Belen. Laptop tan tablet premium. Nitan. Like and share. Dengal yung balo ta, bantayan yun Kami question, wag man di man agagik yan. No, anto'y nipag yung gawon. Sa antayo, no, anto'y premium agagik yan. Itordad si kayo. Laptop, tanuntan mo, tablet, so premium agagik. Especially dyan, syudad yan nagupan. Sa bisitad sa atan, Councilor Tisco kaya,
si Kapitana Helen Permel, si Kapitana Helen Permel Kabaluyan, at Barangay Tubeng, kapigalabangat ni deklaraya drug-free, so Barangay Tubeng. Si Karebisitad Tan. At mag-usap tayo with Mayor Belen Fernandez Agagi. Sampluran minutos, Antisya man alas 7. Lahat, tanang nang ko ni Raymond Titix Balat Agagi kay tapianog tayo makutang tamera pla, ya makutang tayo Kabaluyan, likodlad makutang tayo, mangalan na oras. Good morning sir, correct kayo, aron tayo, so Kabaluyan tayo, ta si Karaso na asinggaran, tayo, aliwan sari sang kaili. Konto niyan, sa mi papalapag ko ni Managagig, tugtuwa matitan. And then another po, maabigyan ka ba sa ng St. Joel? Pilo gayo pa'y Artemio. Ay, manong boy, Artemio boy, boy Estrada. Yaman din dalad sayan bagta naman. Manong Sir Artemio Boy Estrada, good morning po das kayo. Ilalo ang talagang sigurado kaya mangkakapi kayo sayan oras. Siyempre ang butil siplog na dagamagagig. Singa siya dyan, no komersyal, ni ilupak na kape. Ang kapubalot so pandisal Kabaluyan ni. Tagtayo akasamar. Palubanti pa report and action Freddy Pardo Karumanya Balita. Lakay, please come back. Yes, umaga muli, Action Joel, dalawang wanted person ang naaresto ng mga kapulisan na siguradong ito'y mag-New Year na sa loob ng pigitan. Na-aresto itong dalawang suspect alas 12:40 ng hapon sa Barangay Maliko, San Nicolas ang pinagsanib na puwersa ng Provincial Intelligence Unit ng Pangasinan PPO, San Nicolas Police Station at 2nd Provincial Mobile Post na nakabase sa Tayog. Itong si Felix de Guzman y Hilario, 59 anyos, residente ng Barangay Maliko. At itong si Ramil de Guzman y Mariano, magkapatid dito. At ito ay naharap ito sa kaso, parehong kaso ng grave breach under criminal case number 3984 na nalabasan ito ng warrant of arrest December 9, 2021 ng MP City Aritaw, Santa Fe, Nueva Vizcaya. Pinagkalooban naman silang dalawa ng korte ng piyansa para sa pansamantalang kalayaan na tig 60,000 pesos kada isa. Dinala muna sa Eastern Pangasinan District Hospital sa bayan ng Tayog ang mga suspect bago inilagay sa custodial facility ng San Nicolas PNP. Mula sa gitna ng aksyon, Friday Pahardo, una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo, Pilipino. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified, World-Class Quality. Maraming salamat, Action Freddy Pardo, dasatan niya balita. Another po Kabaluyan. Merry Christmas and Happy New Year. Wala lay kalendaryo yung Action Joel. Sarag tulay maker. Wala kalendaryo ito lang ko pelot. Ang kapuni, dati January siguro no mambilbilang walon sabi, i-anunsyo mi lamang. And then another po, good morning idol, si Procopio ya Nabud. Ilulugay ko paray, taayararaya may idad lulugay ang kupare kaibak yan ng mantatrabaho di UP Bagyo, CAD Construction, yawad jad Pangasinan natan, ay siyempre mat, ay nuwab mangkimot ni Bagyo natan ay siyempre naman, mampastuklari kami si Sanyo. Si Kwanda, hindi pira mahalaga sa akin, ikaw, na dapat makapiling ko o panahon na balong taon, kwanto mat. Di ba? Good morning po, dasaray trabador na CAD Construction, yung wala gagundad tanad UP Bagyo, wadyara natan had barangay, adyad bali na kalasyaw, dyan barangay Buod. Good morning po, dakinan Kapitan Carlito Dion, agagik na barangay Buod. Kasi understand, si Karaamoy makan ay CAD kwanto jay, kinye, Carlito Dion, kwanto niya mo agagik Good morning po, Apo Kapitan. Animeran minutos, Antisya man alas 7. Commercial tin magano. Aksyon Radyo Balitang Bayan. Si Annalyn Bacotoy nakaiwas sa...
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, kina Blin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Ay, nako po, alas 7:02 na po mga kaibigan ng umaga. Mga ganagagig tantis kami mamatanir na Action Conrad Alvarez sa dasayan na kabuasan. Ilugay ko nira rin mambabantay agagi kaya. Aminyularan na mandudengalad pa na maglay na transistor radio yo. Masantos ta na mabigya kabuasan po si kayo namin. Happy New Year po si kayo namin agagik. Ingat-ingat po tayo. Ag kayo ang papaputok agagik la. Pulyanan nyo latay. Paputok kabaluyan niya. Pulyanan nyo lahat na maningal. Mga lakilad ti tambulyo agagi kita. Tambulyo lagtan. Mamaunin. To Action Conrad. Ami ba't siya nabutaw? Isabit nyo agagi kad silong na manggay. Sa nyo labang bantingan. No kabatingting o katanol na kampana agagig. Di ba? Ligtas kini. Ma'am Zoraida. Siya midengel kami lako pilot. Arimang paputok na wala mang bilbilang. Zoraida, good morning po si kayo masanto siya kabuasan po si kayo. And then Sir Roberto Quintans, talagang Happy New Year ko ta sa kilaba yakindat. Kwento niya sa kilabatlan na kindat zero kamila ud kubed mabuhay malasiki ay dapat labangat lat. Agon akin may mahi ka na panagpayapay. Tadbali yun payapay, agang gagana. Dapat yung ganaman. Kasi, no touch lang, di ba? Payapay. Sir Roberto good morning po si kayo. Minsan si konto niya ay duga-rugatan Action Joel, panangasidag, laramang papaputok. Kasi andare managpaputok, kumun ire aso. Ay tugtuwatan doon niya. May asumin na minsan na agasim kunarumugod sa labi na namin bubunagiran balon taon kabubugtat si mumpet sa nagoy abalang imamut manaya nun sumputet amuringis kumadwa maya si masabit ya may saputod lamanton niya talagan unak isira gagi ka sararen kapusan. Good morning po si kayo dunya. And then another po Ma'am Mercy Carion, magandang umaga po sa inyo. Ulitin ko agagik, may mag-usap tayo ng Mayor Belen Fernandez year-end edition. Si Councilor Tiscoquia with Kapitan Helen Permil na barangay Tubeng. Walay share, like and share agagik. Pag dungol yung balot, bantayan nyo. Wala mo ito Facebook kabalo yan. Kasi off-air natin so K17. Wala mo ito Facebook agagik. Like and share yung kabalian, mang-comment ka, may question, wag man, ibagada, laptop, tan tablet, so napanaluan nyo. Aba naman, my goodness, agaylay the best. Another po gagi kaya, Manong Bingab Bubillanos, masanto siya kabuasan, dasi kayo, Manong Bingab, alikas yung Manong Bingab, may mampipicture may mampipicture di man, BBM, katon na nang to, akaping ki amin nirarabi mitirol, pinindot, okay la, kontog tubalot na pindot, nisang bimalik ko at batikla. Iko, iluri milalingan. Anyway, Sir Roberto Quintans, good morning po. Just kayo, Ma'am Rosario Montemayor Pasyon, magandang umaga po sa inyo. Ma'am Delia Cabaes, Sir Samuel Almasan, maganda Santo siya Kabusan, Sir Ronel Tolentino, watching here from Harmon, Guam, USA. Sir Ronel, good morning po. Nonto ka man na oras od sayan oras. Good morning po si kayo. Masanto siya Kabusan po si kayo od sayan oras. Kabusan dya kasi. Ang kapuloy malumi oras may agagig, mamatanyar pansamantala sumakteriyo na lingkor na manulop tini kabaloyan na da programan MIB mangisyo ng bayan alas 7:30 ang kadalas 9. Diyan sa yung programa balot mamatanyar kami nin pansamantala na Action Conrad Alvarez. Ulit yung kami nakantabay na Makteriyo na lingkor, Action Joel Balolong, Technical Control, Action Conrad Alvarez. Mangilulugay kami si kayo agagig ka. Merry Christmas, sana prosperous New Year, kabaloyan. At si kayo namin nagagik, iba nyo kami ni Nani at programan MIB, mga isyu ng bayan. Tandaan po natin, una sa aksyon, una sa balita, sama-sama po tayo, sambayanang Pilipino. Inyong napakinggan ang palatuntunang